Bruh. Hey guys, what's up guys? Iyak ang puso. Pang kabarkada to guys, no? Mga tropa to dyan sa gawas. Mayong gabi, mayong hapon, mayong panyod to, mayong kadlaw. Hey guys, what's up? This is me, Tunyo Kulera. Kung bago pa lang ka sa akong video, mag-like na at mag-comment, give me a challenge guys, no? So happy lang guys, walang personalan. Tayo ay challenge lamang. So guys, first of all guys, na ako'y giveaway sa inyo guys. Ay, dugay ko wala kahatag o giveaway sa inyo guys. Tara guys. Bag sa guys, bag. Dugay na ako watag o giveaway sa inyo guys. Hook guys, oh. Wapo sa labang guys. Dako na sa labang guys. Pwede na siyang sutok mga gamit sa comment lang mo guys kung gusto nyo ng hook na bag guys. Kay branded siya guys, oh. Really, nigga? Wapo siya ang kuhan guys dito, oh. Mahalo rin siya guys. Tags 999999. Ang challenge natin ngayon guys ay isang pinaka panganib na challenge guys sa buhay ko guys, no? Secret challenge guys, no? 10 pieces guys kakainin ko guys. So sorry kung hindi nyo gets ang aking mga salita dito. Ay, yayihin nyo lang kasi alam na naman natin na wala tayong karapat dapat pilitin ang taong hindi gusto sa taong hindi na niya gusto. My God, I hate drugs. Ito ang sili guys, no? Simulan natin guys kung saan tayo patungo, kung saan tayo tatapos. So, bibilangin din guys. Kailangan 10 pieces lang. Hindi pwedeng sobra, hindi pwedeng magkulang. Baka, na. Ito na guys. Kahalang bani. Bibilangin din guys. 10 lang guys. Isa. Dua. 10. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10 guys. 10 guys, 10 kabuk guys. Kayanin ko to guys para sa inyo mga challenge guys. Kahit nagmumukha akong tanga ito guys. Kakayanin ko to. This is my passion of my life. Other people have times to get myself physically strong, mentally and morally straight. Scout, Ranger. Dito na guys. Tignan nyo na maigi ang aking lagi. Then to kabuk guys, oh. Tignan nyo guys. 10 yan kabuk guys. Ay 10 yan lahat. Mapabilib kayo sa challenge ko. Bruh. Please like, share, comment down below. Give me a challenge for what is your challenge for me. Ito na, simulan ko na. Natatakot na pulbaan. Ito na guys. Shit, memeng. Galasgawa dyan ninyo. Magalasgaw dyan mo ba? Tangin na. Sama, ihungit na ako ni. Gawa ninyo guys. Kailan mo kan guys? Tunyo Kulera guys. Oh shit! Oh shit! Oh, giveaway guys bag. Gago! Bruh. Gusto mo ito guys ha? Isa. Dua. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Wala. Wala. Yam. Wala. 1, 2, 3, go!
Nakaya ko guys, pero sobrang halal guys. May nalulok ako guys, Really, kaya ko nigga? pero sobrang hanghang na guys. Sobrang halang guys, halang. Gago! Walang talab sa akin guys, no? Basta ako matatakot! Hindi tumalaw sa akin ang kuhan guys, ano bang mga pangyayari sa akin. Mabukas. Advance ako mag-isip. Kahit anong challenge, comment lang mo diya sa ubos. Kapag mga pisaya mo diya, mag-comment lang mo diya. Ha? Kahit ako, naglito na gusto na din, kaya sobrang kahalang. Ano ang senyo? Natamimi kayo, ano? May ice ito guys, sobrang lamig guys. What the fuck? Halang nito kayo guys, no? Ang sili guys, halang kayo. Oh shit! Oh shit! Kaya nito guys, kahit sobrang laki, ay sobrang halang guys. Tignan nyo ako labi guys, so, sobrang pula-pula na guys. Itong kuhan mo guys, salida guys, guys, itong gira guys, guys. Patingo lang sa bala lang guys, anak, mata guys, oh. Naigo sa bala, dito sa gilid, di ba? Sa tiyenda. Pag-igo sa bala lagi, ang mata na yun, ano? Gusto ko ang nota mo. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko ang nota mo. Gago! Ako mo magaling suka man kay sukag dugo wa. May alak, ano ba? Bruh. Tulog po ako. Pero kaya rin ako guys kay. Ay, lamig mo ng ice guys no. Wala nga uy, ako lang kay akong lips guys no. Halag Gumalaw. Inyo guys, mauro to guys, maraming salamat sa panonood. Sana wala kayong hindi kayo dirty minded guys no. Malisod ako magsalita guys kasi sobrang halang guys. Please comment, subscribe lang po sa akong channel kay dito na ako mag-upload sunod ko. Nakuha na ako ang 1,000 subscribers. So, Tonyo Kulera Vlogs. Subscribe lang mo dito. And comment down below kung anong challenge ang gusto nyo gawin sa akin. Bye bye, love you.